Happy birthday lang ga. I love you. Magpakabait ka lagi. Happy birthday, kuya. Wish ko, ah, pakabait ka lang lagi. Tsaka alam mo na yon yung mga ibig ko sabihin, nag-usap na tayo nung nakaraan, di ba? Love you, ga. Happy birthday, Dwight. Love you. Happy birthday, Kuya Joa. Thank you, Lord, may jowa ka na sa wakas. Mag-aral ka mabuti, ha? Para bright yung future. I love you so much, Kuya Joa. Chocolate ko mamaya. Baka naman. Sana all may jowa. Love you. Happy birthday again. Mwah! Hello, Dwight. Happy birthday. Stay good. Stay fit. Stay humble. And stay independent. Be a good person. And squila per me. Birthday, Kuya Dwight. Happy birthday, Dwight! Bunga 21 ka na. Markahan mong adlaw ngayon. Exciting sa imo chapter sa imo kabuhi. Kabay nga labot mo mang handom mo. Wish ko lang sa imo nga padayon mo nga labuton ang imo mang handom nga may passion kag perseverance. God bless you, Dwight. Good health per me kag we love you. Okay? Enjoy your day and have a bright future ahead. Bye, Dwight! Hello, Kuya. Happy birthday. 21 ka na, dibo mo na pala. Parang kailan lang Parang kailan niya ngayon, ano ka na? Binata ka na ha? At sana matupad mong mga pangarap mo, apo. At makapagtrabaho ka ng gustong gusto mo. Magiging happy ka sa future. At sana patuloy mong mabuti mong gawa. At sana mahalin mo pa rin ako kahit matanda na ako. Diba, apo? I love you. I love you very much, apo. I miss you. Happy birthday to you. And God bless you. Bye.